Okay, welcome to another recorded lecture, and this time this is about translation. So this is part 2 of the gene expression, which can also be found in your Campbell Biology in chapter 17. So review lang natin, no? The gene expression is the conversion of the information from the DNA into protein. So before siya magiging protein, dumadaan siya sa isang uh, intermediary molecule na tinatawag nating RNA. So, then after the RNA, we will have the next step, which is the translation. Now, sa translation, meron tayong dalawang key players na i-discuss. So, this is the ribosome and the tRNA. Now, doon muna tayo sa tRNA. Pag sinabi nating tRNA, it's a type of RNA, no? Katulad nung na-discuss natin last time, no? Maraming types ng RNA. So, isang key player sa translation, aside from the message or the messenger RNA, is the tRNA. Ang tRNA, nung T nito ay stands for transfer. So, this molecule transfers amino acid, no, to the ribosomal RNA. So, ito yung nagdadala, no? Ito ay meron siyang meron siyang recognition site dito na tinatawag natin anticodon that recognize triplet na tinatawag natin codon. Ito yung code, no, na nare-recognize kaya by trees nung nare-recognize ng tRNA. So, yung codon sa mRNA ay meron siyang complementary na tinatawag natin na anticodon. Okay? Tapos, meron din siyang, nung 3' end niya, ay meron siyang area for attachment of amino acid. So, medyo mahaba-haba ito. It's 70 to 80 nucleotide long. At ang kanyang structure mukha siyang clover leaf. Kasi dahil dun, isang strand lang ito, no? 5' to 3'. Pero dahil merong complement sila sa ibang part of the RNA, so nagkakaroon sila ng gandong configuration. So, we have pairing and then a loop, pairing, a loop, pairing, and a loop, pairing, and a loop. And then we have here, kung tinatawagan nating anticodon. The next key player is the ribosome. Ang ribosome ang nagpa-facilitate ng coupling or ng pagdikit ng tRNA tsaka ng mRNA codons. So, dito nangyayari yung pagbabind ng anticodon tsaka ng codon. So, ang ribosomes natin ay merong 2 units. We have the large subunit and we have the small subunit. Okay? Tapos nun, itong ribosome na ito ay meron siyang ribosomal protein and also rRNA, ribosomal RNA. So, meron din siyang RNA dito sa kanyang composition na yan. Okay? Tapos, sa ribosomes, no, meron tong tatlong site na mapapansin kayo dito. We have the A site, we have the P site, and we have the E site. Yung A site stand for amino acyl site. Yung P site ay stand for peptidyl site. Yung E site ay stand sa exit site. Now, sa amino acyl site, dito kumakabit yung tRNA natin na bagong pumapasok. Okay, sa P site, nandoon pa, nakakabit pa dun sa polypeptide natin, na nakakabit, no, nag-grow na polypeptide. Okay, nung E site natin, pag napunta dito ng tRNA natin, ang tRNA natin ay mag-exit, kaya nga siya exit. Okay, tapos in between the large subunit and the small subunit of the RNA or the ribosome, nasa gitna nito, dumadaan yung ating mRNA. Mamaya, makikita natin doon sa process ng translation, ipapakita ko ulit ito. Okay? So, remember that yung dalawa natin, the ribosomes and the tRNA. Now, sa translation ay mayroon siyang 3 stages. We have the initiation, we have the elongation, and we have the termination. Sa initiation of translation, no, sa initiation, ang nangyayari dito ay kailangan mapag-combine yun ng tatlong mga bagay na ito. The mRNA, yung subunits ng ribosome, saka yung tRNA na nagbibigay ng first amino acid. Okay, so paano nangyayari ito? First, we have the small ribosomal unit or small ribosomal subunit. So this small ribosomal unit, no, it will search for a specific type of sequences.
Okay? For prokaryotes, merong specific segment or sequences kung saan kumakabit yung ating small ribosomal subunit. Tapos, after nito, nandito sa bandang site na to yung ating start codon. Now, for eukaryotic site, magganto, basta nandoon sa gitna yung ating start codon. Meron tayong tinatawag na start codon. Ang start codon, lagi ay yung AUG. Kung nasaan yung AUG, magkakabit doon yung ating tRNA na nagbe-bear, of course, ng kakomplement niya. Yung 3' to 5' niya ay UAC. Okay, remember, these are RNA, kaya U, hindi T, yung nakikita natin. Okay? Now, pag kumabit dito, yung first tRNA natin na kakomplement ng AUG, usually, lagi, itong AUG na to, ang kakomplement nito, or ang daladala nito ang amino acid ay methionine. Okay? Tapos, pag nandito na to, it will invite or arrive na, darating na yung ating large ribosomal unit kung saan yung ating first tRNA ay malolocate siya sa P site. Empty yung ating A site. Okay? Para magsimula na nung elongation. Okay? Now, pag nandito na yung ating, di ba nandito yung kanina nung sinimula natin, nandito yung ating start na tRNA. Tapos, dito sa A site, dahil siya ay blank, ang mangyayari dito, mag-i-invite siya nung complement na tRNA dito sa codon dito. Okay? Na may nagdadala rin siya ng amino acid. So, habang sila nandito, magkakaroon tayo ng peptide bond formation na magkatabi kasi yung dalawang amino acid na ito. Pag nagkaroon ng peptide bond formation dito, yung amino acid na nag-grow dito, ay lilipat siya doon sa amino acid na nakakabit doon sa A site. And then, magta-translocate ngayon. Ito ngayong P, itong location ng tRNA na nasa P ay mapupunta sa E. Itong A ay mapupunta doon sa P. So, pag napunta yung tRNA mo doon sa location ng E, it will be released. Tapos, magkakaroon ka na ulit so, nandito na nung ay yung tRNA. Tapos, ready na uling pagdating ng bagong tRNA. So, ganun siya mangyayari sa elongation. Okay? Now, meron tayong, mamaya papakita ko sa inyo na bawat isang triplet na ganito, okay, meron siyang specific amino acid na nakakode sa kanya. Okay? So, mamaya i-discuss natin yan. Okay, now, meron din tayong codon, tinatawag ito na stop codon, the UAA, UAG, and UGA. Okay, itong tatlong to, kabisaduhin nyo ito, ito kasi ay hindi sila nag-i-invite ng tRNA. Instead, dito sa tatlong codon na ito, ang ini-invite nito, ang na-attract nito ay yung tinatawag nating release factor. This release factor is a protein. Kapag nag-attach siya dito, of course, dahil wala siyang daladalang tRNA, so matatapos na hindi na magkakaroon ng peptide bond formation dito. So pag nagkaroon ng ganyan, itong tRNA na ito will be released and yung ating polypeptide ay ma-release na rin. Okay? Tapos, yung ating complex ng mRNA tsaka ng ribosomes natin, ay ma-release na rin. Magdi-dissociate na rin sila. Magdi-disassemble na rin. Okay? Now, ito na sinasabi ko sa inyo kanina. Iba't ibang klase ng code ng triplets natin ay meron siyang corresponding amino acid. For example, the UUU, UUC ay nagko-correspond siya sa phenylalanine. So, mapapansin nyo, several amino acid, several codon will code for the same amino acid. Usually, kung makikita nyo dito, ang napapalitan lang ay yung dulo. So, halimbawa, UUC, pero pareho silang phenylalanine. Ito, UUA and UUG, pareho silang leucine. Okay? So, ang pinagkaiba lang nila yung last. So, mahalaga ito na yung last lang nung napapalitan, tapos pareho pa rin sa last nung napalitan, malaki pa rin yung chance na same amino acid yung makakode niya. Kasi in case of mutation, hindi gaanong
maaapektuhan ng organism. Okay? So, katulad sabi ko sa inyo, kanina meron tayong start codon. Ito yung AUG natin. Ito ay start codon at nagdadala siya ng methionine. Okay? Pag merong AUG sa gitna, methionine ang dadalhin niya rin. Okay? Tapos, meron tayong tatlong stop codons. We have the UAA, the UAG, and the UGA. Okay? Okay. Now, after ma-translate ng protein, no, yung ating amino acid, ng polypeptide natin, usually ito ay nagka-float lang sa cytoplasm if yung nag-translate sa kanya ay free ribosomes. Okay, so habang siya ay natatranslate into protein, habang siya natatranslate into protein dahil ng kanilang, di ba, yung kanilang side chains, kanilang mga side chains ay pwedeng magkaroon ng interaction, so magkakaroon na siya ng folding. Okay? However, no, itong mga folding na ito ay hindi siya ganun ka-sufficient for most protein para maging functional. So, example, meron tayong mga chaperonins, it's type of protein, na tumutulog para magkaroon ng proper folding ang ating protein para siya maging functional. Okay? Okay. Other types of post-translational processes, for example, no, ito ng protein natin, pwedeng magkaroon ng attachment ng carbohydrates, ng lipids, ng phosphorylation, para siya ay maging mas functional. Okay? So, minsan din may mga enzyme na pumapasok para mag-add ng one or more amino acid from the N-terminus of the polypeptide chain, or sometimes, pwede siyang ma-cleave, no? Pwede siyang ma-cleave yung isang mahabang polypeptide para siya ay mag-join again para magkaroon siya ng ibang klaseng domain. Okay? So, pwede siyang ma-break tapos mag-join sila para magkaroon siya ng quaternary structure. Okay? So, maraming klase yan. So, this is just an illustration na ang protein natin, after that translation, ay meron pa siyang ginagawang process. Okay? Now, may mga polypeptides din na natatranslate sa iba't ibang parts ng cell natin. Depende kung ano nung function niya. For example, mayroon tayong mga proteins na natatranslate siya sa cytosol lang. No? So, yung ribosomes na nagtatranslate doon, usually yung free ribosomes. Kasi sa cell natin, may mga free na ribosomes doon. So, pwedeng yun yung mag-translate. Usually, ang function nun ay nasa cytosol din. Pero, meron tayong mga ribosomes na naka-attach sa endoplasmic reticulum. Itong mga ribosome na naka-attach sa endoplasmic reticulum, usually, sila ay nagpo-produce ng protein na kailangan i-secrete out of the cell. For example, yung mga exoenzyme, yung mga kailangan ilabas nila sa kanilang cell. Okay. So usually, no, yung mga ribosomes na nasa ER ay nagsisimula rin yan na nasa cytosol. Pero merong mga signals na pwede silang matanggap para mag-travel yung ribosome natin habang siya ay nagtatranslate at mag-attach siya sa endoplasmic reticulum. And then this attachment, this attachment will signal yung ating polypeptide para siya magkaroon ng folding at para siya maging functional. At yung protein na to ay ipapackage para siya ay ma-secrete out of the cell. Okay? So, in summary, the DNA will be transcription para mo siya ay maging mRNA or maging tRNA or maging RNA or other types of RNA. And then the mRNA will be translated into protein. This translation pwede siyang mangyari dahil pwedeng mangyari yung translation ng protein ng simultaneously. So, ibig sabihin, for example, this is the mRNA. This is the mRNA natin. So, pwedeng multiple ribosomes ang mag-attach sa kanya para mag-translate ng iba't ibang klase ng protein. So, makikita niyo dito, ayan yan. Ito yung electron micrograph ng DNA. This is for the bacteria, para maganda. This is the mRNA. At itong mga nakakabit sa kanya ay mga ribosome na nagtatranslate simultaneously ng iba't ibang klase ng